Okay, for today's video, magkilaw sa midaan before may mga magkilaw sa midaan mga okay. Tama ng iksyon sa pagtuig sa hiluan para hiluan na to. Tag sili pon. Ay. Pag ito, ato si Iman og sili. Apason pa kato. Ano tong giignan? Sini palit to niya. Bili na ba ang cellphone niya? Sige, wala ito ba? Balos-los na ito. Okay, mga ano to mga katil, tara atong kinilaw oh. Walay sili. Kuha pa. Oh, aga na sila. Mananamig ampo kay, mananamig nagkaon na mamig sugod. Na. Masarap yung umbot na ng sili kay mga hangwa. Karatag bilalo. Bilalo talakan saya makik. English pa. Mga na ta. Kakain muna tayo. Si mama ko naman. Mga na daw. Woo! Yan yung banyak saraya. Ito. Bago nga ba? Hiwa-hiwa ah. Hiwa. Wala mo. Tanga ito. Mana? Selig-seligan ako. Ano tayo? Tingin. Sekro. Apa ni hilis pre? Cek. Bakaliho ka na sili. Ay, Bastin. Bastin. Lagi itu ba? Dayungan nilang kahoy. Oscar! Gabri pra si Oscar. Oh, ama kay. Ay, madao ako.